Subukan mo na bang gawing chicharon itong mga macaroni pasta? Yes, guys. pwedeng pwede talaga gawin yung chicharon. Nakakatiyak ka pa na malinis ang pagkakagawa ng inyong kakainin na chicharon. At di hamak na mas healthy ito compare sa taba ng baboy. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start. Sa paggawa ng macaroni chicharon ay maglalagay lang tayo sa lutuan ng tubig. Medyo may karamihang tubig ang ilalagay natin dito guys. Sa puntong ito ay hindi pa po natin binubuksan ang kalan natin. Maglalagay din tayo dito ng 1 tablespoon ng asin. Rock salt po ang gamit natin dyan guys. Next ay 1 tablespoon din ng mantika. Ordinaryong cooking oil lang po ang gamit natin dyan guys. At saka natin dito bubuksan ang apoy. Nilagay na natin sa high heat ang apoy dito guys upang mas madali itong kumulo. Makalipas ang tatlong minuto, ay kulong-kulo na itong ating tubig dito. Ilalagay na natin dito yung binili nating isang balot ng macaroni pasta. Sa katunayan niyang guys, lahat naman ng klase ng pasta ay pwede po dito. Sa isang balot lang nitong macaroni guys, madami-dami na tayo magagawang chicharon dito. Pakukuluan lang natin dito ang macaroni hanggang sa lumambot ito at maging double ang size nito. Lagay nyo na lang po sa medium heat ang apoy dito guys. Baka naman po kasi masunog yung makaroni natin sa ilalim. Estimate 10 to 12 minutes natin pinakuluan ang makaroni pasta. Para po makasiguro tayo na lutong-luto talaga at malambot ang mga ito. Yan guys! After ng 10 to 12 minutes ay nag-double in size na itong mga makaroni at malambot na din po ito. Maari na po natin itong hanguin. Pagkahango ay i-drain po agad natin ang tubig nito. At saka natin babanlawan ng panibagong tubig. Ito po ay para madali itong mag-cool down o lumamig. Matapos natin itong mabanlawan ay patutuloyin lang muna natin ito saglit. Para po mawala ang mga excess na tubig nito. Matapos niyan ay lalagay na natin ito sa bilao tulad nito. Pwedeng plastic bilao o kahit yung traditional na bilao ay pwede din po. Ispread lang natin ang mga makaroni dito guys. Matapos niyan ay lalagay ko lang ulit yan sa bilao na nilagyan ko ng sabitan. Yan guys, ready na natin itong ibilad. Kita nyo naman ang ganda ng panahon at tirik na tirik ang araw. Bilad lang natin yung maghapon at balikan na lang natin mamaya. After na maghapon guys, ito na yung mga binilad natin. Medyo malambot pa ang mga ito at yung ibang part ay may puti-puti pa. Need pa po natin itong ibilad pa ng isang araw para ma-fully dehydrated na at matigas na itong mga makaroni. Sakto! At maganda ulit ang panahon mabibilad pa ulit natin ito ng maghapon. Balikan ulit natin yan mamaya. Ayan guys, eto na yung binilad nating mga makaroni. Bumalik na ulit ito sa original size nito which is normal lang na nangyayari. Ready na agad natin itong lutuin. Magpapainit lang muna tayo sa isang lutuan ng medyo may karamihan na mantika upang mas madaling magpap at lumaki itong mga makaroni. Once mainit na, ay pwede na po natin ilagay dito ang mga makaroni. Take note guys, na nakalagay pala ang apoy natin sa high heat. Makakatulong din ito upang mag-pop at lumaki itong mga makaroni. Mga 30 to 45 seconds lang natin itong lulutuin dito guys. Madali lang naman po kasing maluto itong makaroni chicharon. Once mag-pop na yan, at maluto ng konti, ay maaari na natin itong hanguin. Yan guys! ito na lahat ang mga nagawa nating macaroni chicharon. Para naman may flavor ang mga ito, ay lalagyan naman natin yan ng cheese powder. Pwede kayo maglagay dyan guys na mga gusto ninyong flavor ha. i tostos lang natin yan para kumalat ang cheese flavor nito. Matapos ang lahat, ay ready to serve na at ready to papak na din ang ating macaroni chicharon. Kung gusto ninyo mag-imbak or mag-stack nitong macaroni chicharon, Huwag nyo na munang lutuin yung mga nabilad na makaroni. I-stack nyo lang sa tightly sealed na lagayan at tatagal na yan ng up to 6 months. At kahit anong oras mo gustuhin ay makakapagluto ka ng chicharon. Kaya try mo na ding gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!